papasok. Hindi ako dito mag-aaral ah. Sa ano nga daw, sa National High School. Yan natin yung Bajaj. Ganda yun oh. Ganda. Sabi tayo dyan mga kosa, magpalengke tayo ng pang-almusal natin sa Jacinto, Pangasinan Market. Tama natin mga ano, buong gang. Buong gang. Pagit ko ya. What's up? Yeah, so ang balikat ko, nakabsit ako ngayon mga kosa kasi sa aking balikat ko sa kasama ng pakiramdam dahil yung balikat na hindi ko may angat. Nagdagat kami nakaraan, medyo may aksidente nangyari. Hindi marinig to kasi wala tayong lapil no? Hold it right here. Yung best friend mo. Naka? Sando? Beses lagi natin. Sando? Ano yung matandang babae? Ano yun? Yung libre? Kari-kari? Ay, hindi. Dito. Diyan kayo. Hold muna. Kasi nanay ah. Ay, ito. Mother Earth, oh. Nanta ka lang, takit. Publishin. Huwag tayo magkabila. Ay. Ano? Dito. Ay, may bilo-bilo ka? Wala. Bless. Hindi yung pinilero. Kiniler? Yung kiniler ba yun? Ayun yan. Bilo-bilo. Bless, Lu. Kachat kami ni Karen kahapon eh. Nagdadrama, hindi niya na raw mahal yung boyfriend niya. Nagdadrama, hindi na raw niya mahal yung boyfriend niya. Hindi, joke. Magbabakasyon sila sa Baguio pa rin. Wala ba kasi dito lang yun? Overnight na. Ano man? Wait lang. Friday na bukas. Yan, gusto niya yan. Gusto niya eh. Gusto mo yan? Ito ba yun? Ano ang nabili natin? Maluto ka na ay. Sige. Yung gawa sa mais, diba? Yan talaga, bigyan talaga. Pinagapi ko. Ito yung gawa sa bago sa mais. Ay, ito yung gawa sa mais. Masarap din. Palagay ko kulang mais. Hindi, ano to? Dinagdagan ko. Parang wala ng mais na. Dinagdagan ng brown sugar. Ay, gusto mo po ulan. Dala kanya kasi best friend ka doon. Best friend ko tayo, diba? Lagi tayo nakikita. Gusto mo, bebe? Everyday na lang po. Yan ang gusto mo? What do you want? Ito ang kasama. Ito ang gusto ko. Ayan. Yan yung kasama ng sarap. Yan dito. Lima na dito. Ha? Wala po. Ito yung batas ko.
Ay, Ito, oras na. 5 na po yung kasama. Oo. Oh, ikaw, Ay, dami okay. na, oh. Okay na yan. Sobra na yata. Kasama. Ilan Yung na? mga po na iba sa 5 dapat. Tama, sakto. Galing mo ah. 8 po, 8 na. Diyan, ano yun? Wala na eh. Ito, ano ba ito? Gusto mo ba yan? Ito yung kinukuha na ito. Ice, what do you want? Do you want this? Kasi ano din tayo, nakasama din yun. Ay, parang gano'n, kamote. Kuha ka dalawa, kuha ka dalawa. Para 19, okay. Sir mo. Lagi niyo nga po akong hihingi at nanay. Okay na yan. Okay na, 100. Yan na. Dalawa din naglagay niyo. Magkano Apo. po? Bali, 8. Plus 2. Uy! 100 po ano? Ay, itong ka nga. Ay, 50 po. Tagpa 5 lang. Tagpa 5 lang yung ngayon. Ha? 10. Tapos, ganda niya ako. Matanda. Galit sa'yo. Hindi, lagi kasi siya. Hindi naman masama eh. Pero lagi check. Kung sino yung lagi niyang nakukuhan. Ate pala. Coffee. Ay, wait lang. Magkano po? 50. Matutulog na. Parang ano na lang pagod na. Hindi, gutom yan. Gutom. Okay na kape. Kape muna. Diyan lang po sa bahay, bibili na ng ano. Ano pa kayo dito? Ay, eat o ito. Ice, you want to eat? Ito kape dito. Sige nga dito, kape. Anong kape? Magkano yung ganyan? Yung ganyan yun. 1 foot. Sige, magkano po dito? 22 po. Ice, you want to eat? Ay, iba na ba? Wala po. You want to eat? What do you want? This one? 22. Mabigat ka, baba ka nga muna. Pwede naman yung maglakad. Oh. Eat. Thank you po. Oh, bless na. Bless. Bye-bye, baby. Ano na po kami? Walang ano? Ano ba yun? Wala yung karkar? Ano yun? Cheese stick. Wala ko yung lumpia ulit. Talaga si mama mo, mangiiwan na. Ano pang bibili? Wala namang sinabi si Auntie Ana, may ulam pa naman doon. May bangus pa nga doon. Wala ba sa sila? Ha? Kape lang? Talagang bibili natin. Madami na nga eh. Mal, baka makalimutan mo ikasama ka. Ayaw nga. Ay. Lagi la la. Wow, diba? Banda. Ano ka? Kung ako, anti-killer, ikaw ano, tricycle killer ah.
Copyright music not intended to impregmented. Pregnant. Ang ganda ng Badensa eh. Ganda oh. Kasya na buong pamilya natin dyan. No? Wala ka rin. Kakain ba muna yan? Sa simbahan? O doon na tayo sa bahay? Ganda oh. 1,000 mga anak. 1,000 pa kay daddy na sabad dyan. Manifestation. Manifestation of gusto natin pumili ito mga kose kaya gandang ganda ako dyan. Pangarap ko yan since 2015 or 2016 kapili ng ganito na ganda. Ganda no. Papayagan lang tayo ng may-ari nito mga student. Sunod. Let's go. Nandito na mga kosa. Gawa ng gawa para may mababalikan. Yun lang yung palengke na mga dyan. Sa Nasinto. Ay! Yun pala palengke na San Jacinto pa kasi na. Buti lang kinorek tayo nung Pre. Shin tayo, Shin!